alis muna tayo. Pagkatapos namin kumain, alis muna kami. At maaga pa naman, so mag-ano muna kami sa labas. Tingnan namin kung anong meron dito sa lugar na ito. Kasi mayroon ditong wild park. So puntahan natin. Tingnan nyo yung kapaligiran dito. Dito sa labas na inuupahan namin. Yan ang inuupahan namin. Sa taas, yung may-ari na sa baba siya. Tapos, yan naman yung aming sasakyan. Ayan. Ito yan. Ang hitsura dito sa So tara na. Baka iwanan tayo. Alis na tayo. Punta tayo sa park. Ang ganda ng araw. Yung aking nandyan sa loob yung aking jacket. Siguro hindi na kailangan mag-jacket kasi malamig. Ay mainit. Pero matagal kami sa labas kaya magdadala ako ng aking jacket. So, alis na tayo. Yung balon, ang laki. May mga tao yan doon sa taas. Sakay daw kami ng balon. Ay, ayaw ko nga sumakay niya ng balon na yan. Katakot. Malaki pala yung lugar na ito. Yung tinutulugan namin doon yan sa gilid pala ng nito, city. Kaya, hindi ko alam na malaki pala. Yung balon, ang laki. May mga tao yan doon sa taas. So, dito na kami sa pupuntahan namin. Kailangan mag-park muna kami dyan. Tapos, magbabayad ng ticket. Saka, pwedeng pumasok sa kasi kailangan pumasok ka dito sa sa loob ng sasakyan. Ay yung sasakyan pwedeng pasok dito sa loob. Ayan, Wild Erlebnis Park in Down. Tapos dyan ka papasok ng kailangan muna bumili ng ticket. Ayan yung vaccine na 15 euro per person. Kinda hanggang kailangan kami papasok kami dyan ng sasakyan, bili lang ng ticket. Yeah, happy. Ayan, doon yung nakalagay na kasi doon magbabayad. Dyan dadaan yung sasakyan mo, bubuksan nila yan pagka nakapagbayad ka na. So yan, nakabili na kami ng ticket. Babalik kami sa sa parking area. At dyan kami lalabas. Ay papasok pala. So hindi pala pwedeng lakarin kasi ang laki pala nitong wild park na ito. Kailangan ka ng sasakyan. Gumamit ng sasakyan, hindi pwedeng lakarin. Kaya pala kailangan magbayad dito. Kakatuwa naman. Parang safari park pala dito. Yung hindi ka pwedeng lumabas. Ayan, bubuksan na yung pintuan. So ayan, sigurado mahaba ito kaya hindi ko mapapakita sa inyo lahat yung itsura dito sa loob. First time namin pumunta dito, so tingnan natin kung ano ang meron. Tingnan natin dito mga sangkay. First time namin pumunta dito ni Harold. So tingnan natin kung anong meron dito. Sa Wild Park in Down Eifel. Yan, kung makikita ninyo may mga tao din doon naglalakad-lakad. Ayan, may bistro. Pwedeng dito magkape. Ayun, may CR. Ayan may naglalakad din ng mga tao. Tapos may CR. Pwede ka magkape. Du kannst in diese Käfige zu Fuß reingehen. Wir brauchen minus. Ang tao doon Dito bawal na yung mga tao maglakad. Kailangan mag-car lang. May Camille! Ayan, pwede ka mag-stop. Tapos, napanood ka dito ng mga Camille. Ayan
may camel. Wow! First time nakakita ng camel. Das ist ja toll. Ayan yung kanilang house. Dami oh. Doon sa may mga tao doon. Manonood. Ito naman wala. Tignan nyo, ang gaganda ng mga dahon dito. Oh. May mga wild na mga hayop dito naglalakad din. Oo, ang ganda ng kulay ng dinadaanan. Parang siyang carpet yung ano dyan, oh, sa ilalim ng mga kahoy. Ayun, may hayop doon. Ang ganda tingnan dito. Oh, tingnan nyo yung mga kahoy. Super ganda. Matirik yung ano dito, yung lupa. Ayun oh. May mga schafe. Ano yan, goat? May goat. Die sind keine Schafe, die sind Ziegen, sind die. Weil die sind klein. Mga goat yan, hindi yung sheep. Matirik yung mga dinadaanan dito. Kailangan dahan-dahan talaga. Bawal magbigay ng pagkain. So tingnan natin kung anong meron dito. Ayan, manonood ka ng mga wild na mga hayop dito na lumalakad. May lama. Ayan, oh. Ito may automat dito. Maglalagay ka lang ng 1 euro ba? Yeah, maglagay ka ng 1 euro tapos may lalabas na pagkain at pwede mo ibigay sa mga hayop. So, ayan dito yung mga wala akong nakikita. Pero doon mayroon oh. May mga hayop doon. Isum natin. Ayan oh, may baka. May lama. Ayan. Ayan. Lamas on Hershey. Hershey yung mga ano malalaki yung kanilang sungay. Ayan. Yan ang Hirsch. Yung may sungay. Tapos yun, yan ang lama. Yan ang mga lama. Hello. Ayan. Dito sa kabila, oh. Ang ganda ng mga dahon para silang tepesh or carpet. May mga tao din doon, oh. So tingnan naman natin doon sa iba. Punta tayo sa ibang lugar. Is it kalt? Ay. Ano ang gusto mo? Wala akong pagkain. Hello. Hi, anong gusto mo? Takot ako. Ayokong buksan yung pinto. Hello, guten Tag. Oh my God. Ang dami nila. Yun na may baby. My baby. Ang dami oh. Oy. Oy, huminto. Hello. Oh my God. Ang sind total süß. Hala. Hala. Ayan oh. Hindi sila natatakot oh. My God. May mga baby. Ay, yan, dito wala. Yan yung bahay na yan ay mga pagkain ng mga hayop. Yung mga damo yan na tinatanggal. Tapos nilagay nila dyan para may pagkain sila. Da is noch welche. Ang dami oh. An was sind das? Ano ba yan, Hersh? Ang dami nala oh. Wala, ang dami. Ayun, may umano dito oh. May palapit sila oh. Wala, kommt jetzt zu dir. Kommt jetzt zu dir, Schatzi. Dati bahap ka kinaangsan niya siya natakot.
Super dami oh. So viele Tiere. Talaga oh, hanggang doon oh, ang dami-dami. Ayan oh, my baby. Oh. Oh my white. Grabe, first time ko talaga makaano dito nung malapit sa mga hayop. Nakakatuwa. Super ganda talaga. Oh. Tapos dito pa lang sa sasakyan nakaupo. Tapos makikita mo yung mga hayop. Ayan doon, madami pa ring hayop. Kailangan dahan-dahan lang yung pag ano. Ayan o. Baby, nainom. Ayan o, yung iba na ano nila, ano nila, yung tawag doon, hinahawakan. Tatakot ako. Natatakot ako niyan mga hawak. Uy, baka mamaya mga agat. Plastikbeutel und Süßigkeiten sind Gift für das Wild. Beobachtung. Yan, doon na siya. Hindi siya takot. Ayan o. Ayan yung mga wild na ano dito. Pasok tayo sa mga ano dito. Ayan o. Baho. Lapitan natin sila. Natatakot ako pero lapitan natin sila. Ayan o. Hindi kaya mga gat yan. Hindi naman siguro. Ang lapit ko. Ang ganda dito, no? Oh, det hat our Beine. Ayun, no? May ano, parang may sugat. Kawawa naman, oy. Ayun, no? May mga baby ba yan? Ayun, nandun sa likod. Pipi. Imo. Yan, pwede kang umakyat dyan. Tapos panoorin mo yung mga wild na mga ano. Walang hayop dito. Pero ang ganda ng mga kahoy, di ba? Oh. Du hast ein Schwein gehabt, dass du ein Schwein siehst. Süß. Ich hatte überhaupt gar keine Angst. Ang dami nila. Grabe, oy, oh. Daming mga baby.